back to my channel. And for today's video, so eto nga, mayroong mga pakulo ang mga Lazada and Shopee na tulad na lang ng mga mystery box. So for today's video, eto nga, meron tayo isa sa mga nakita natin sa mga reseller ng Shopee. So meron silang mga package na, for example, today, package A ang nakuha ng aking partner. So ginulat din ako ng aking partner kasi nga, bigla na lang dumating to sa kanya, tapos biglang sabi niya mag-unboxing ka. Hindi rin niya alam kung ano tong binili niya. So, ito ay naglalaman o worth it 499. Meron silang package 2 which is 799 and yung package 3 999. So, ito yung binili niya. So, 499. Ito yung binili ng aking partner. So, for today's video, mag-unboxing tayo at i-review na rin natin at titingnan natin kung ano yung laman ng mystery box natin. And lahat ng information makikita nyo dyan sa description box below. And let's jump to it. And ito na nga, bubuksan natin. So, pati yung aking partner, ginugulo ko. Excited din siya. So, expected niya talaga cellphone. So, expected niya kung ano man, or baka mamaya cellphone, or mga gadgets tulad ng mga tablet. Pero titingnan natin kung ano talaga laman ito. So, sige, excited na rin ako, di ba? So, ito yung packaging na medyo malaki, 499. So, nakapangalan sa kanya. So, iniisip ko nga kung sabon to. Grabe naman sa sabon, 499. So, ayan. Nakatingin siya, nag-excite na rin sa buksan natin. So, actually, this is my first unboxing na as in mystery box. So, kahit ako na-excite kung ano ang kanyang laman. Ayan. Feeling ko hindi siya cellphone. Conclude na ako agad. 199. Ready ka na ba? Ready na ba kayo? Grabe, des. Ayan. Lagyan na natin. Tadadan, tadadan. Tadadan. Ito. Nakabahan ako. Worth 499. Guys, masarap din mag-unboxing pala kapag di mo alam yung ina-unboxing mo. Ano to? Ay, ano to? Uy, may kwintas! Ay, seryoso? Uy, unboxing mo talaga to. Baka ikaw lang nagpapackage nito. Uy, gold ba to? Seryoso? Feeling ko ano to? Yung silver ba yung magandang packaging? Ang cute! Uy, talaga, yung totoo, seller ba to? Sana nabebenta. Sana nabebenta, no? Masasanla ba to? Sasanla ko talaga to. Ayan, wala siyang ano. Ayan, ayan. Sasanla ba to? Wala akong pera. Magsasanda ako. Maganda, maganda. Tapos, worth 499. Glass skin maintenance. Mukha pa ba akong glass skin? Ano to? Ngayon ko lang nalaman to. So me. Ano to? My secret will now be yours. Oh my G. So, ito yung packaging ng Somi. Hindi ko to alam, guys. So, comment down below kung nagamit nyo na yung product na to. Kasi, hindi ko pa rin siya nagagamit. So, sige. Itatry natin. I-review natin to kasi glass skin siya. Gusto ko pa naman sana bumili ng mga kit ngayon. Product. Saan to galing? So, pang ano lang pala siya, Kainta Rizal. Pero titignan na rin natin. Pero, since worth product siya, i-review na rin natin. So, meron siyang sunblock cream. 10 grams lang siya.
Ito ang worth night 499 natin. May glass skin toner. Sana hindi ako maging allergy dito sa mga to. Ayan, hindi sana tayo maging allergy. May whitening serum. Ay, social. Bongga, oh. Whitening serum. Ano rin to? 30 ml. Ah, not bad for the 499. Ano to? Whitening din ba to? Whitening soft bar. Natatawa tuloy siya. Paano kung lalaki nag-unboxing tapos ganito yung makukuha? Paano yun? Para na lang sa part 9 okay sa maging wife. Ayan! Eto pa ate. So gusto ko na tong i-review next. I-review ko na lang to next vlog natin guys. And eto yung kasama. Pambabae talaga siya. In-unboxing mo ba talaga to? Baka binili mo lang to tapos pinadeliver mo. Eto, sana nasasanla ako to. Anyway guys, so ito pa ang ating unboxing. Hindi siya cellphone, hindi siya gadget. So everyday use din naman. And lahat ng mga information lalagay natin sa description box below. So meron tayong kit and then meron tayo nito. Worth it naman. So and above all else guys, so ito na ating product ngayon. And kung hindi pa kayo naka-like and subscribe, please do like and subscribe sa ating channel. And eto guys, so see you sa ating next vlog para dito. And para naman sa aking partner, thank you. Pang girl talaga yung kit na nailagay, no? Thank you for this. And ayun nga, see you around guys. And God bless us greatly. And thank you for watching all my videos. Bye! Seryoso ba to? Baka binili mo to tapos pinalagay mo dito ah. Ba't ka naman bibili niyan? Maganda yung kwintas. Pahaba. Sakaling kita, walang ano eh. Bakit walang nakalagay kung saan galing? Malay ko. Niloloko mo ako. Anong naloko? Pag nagsa-Shopee, bakit nagsa-Shopee? Merong nakalagay dito kung kanino galing. Bakit wala? Hindi naman Shopee yan eh. Saan ba to? Facebook. Mali. Facebook, mali yung sinabi ko. Sa Okay Shopee. lang yun. Shopee na lang yung nag-deliver. Bakla ka lang to.